Masyana yung uyat na. Wow, ito ang pakiramdam mo, may bad na kanita. Yes, hello mga subscribers. Muli, ngayon po ay April 14, Monday po. At ang pagbabalik po niya Pulita. Kwento mo ako Pulita, di ba nagpa-check up ka? So, sa neuro mo, ano pa ang doktor mo? Dr. Pasya. Saan ba yun? Sa AU. si Dr. Pasya. Neurologist. Shout out kay Dr. Pasya na tumingin po kaya Pulita. So, Neurologist. ano mga ginawa siya? Pinasting ka? Nung pina-check up nga muna yung mga ganun, MIR, Tudieko, creatinine, Sugar. yung sugar. Uric acid ba dati kasama na ba? yun. Pero yung creatinine, siyempre, lumaki mga Oo. So, nilipkol kong pa-therapy. Yan. Tapos, nung check up ako, ginanon ako. Ay, sabi ko. Pa-therapy ko. Ayun. So, yun po nilipkol ni Dr. ano pa? Pasya. Dr. Pasha, nilipkol po siya talaga pa-therapy kasi nga talagang tinamaan talaga yung paggalaw ni Apo. So, pagbabalik niya po uli, actually, nahinto po siya kasi nga nag-focus muna sa check-up. Ayan. So, yung vlog din natin nahinto rin. So, babalik kami sa back to normal. Yung kanyang dati 3 lang, 2. Ngayon, 4 na yung kanyang digital. So, again, this is the new updated. Ngayon po ay Holy Week. Holy Monday ngayon. So, actually, nag-pray na kami before bago kami mag-start. At saka yung paa niya naman, meron pa, ano na nagagalaw mo? Hindi po. Yun. So, ito, bago ko iwan to, lumalagalaw na, di ba? So, ngayon, massage ko siya, and then after ng kanyang digital therapy, ayan, magamit tayo ng digital therapy kasi talagang kailangan kasi walang paggalaw no? So, wala pang paggalaw. So, wala talaga. So, hope, sabi nga, within 2 months, kailangan na igagano na yan. Shout out! Mabibatiin ka ba? Manak mo, batiin mo yan ako. Shout out mo. Hello, my son, Gilbert. Yan. Shout out daw po kay sanak na Pulita, si Sir Gilbert. So, shout out. At sa iyong pamilya. Yan. Saka kay Kuya, paano ba yan? Si Alex. Ayan, kay Kuya Alex. Ayan. Alex Lopez. Shout out. Ayan. Magiting na asawa at caregiver ni Pulita. Ayan. At, siyempre, congrats pala sa anak ni pamangkin ko with honors graduate. Wow, grade 1. Ayan. Sa'yo, pagpatuloy mo yan. Pag-aaral mo, tuloy-tuloy lang yan. Ayan. Shout out sa'yo. Apo. Ayan. Kay Pepe. Apo, shout out. Graduate with honors grade 1. Kalina, no? Mamaya may pakain mamaya. May libre pakain daw. And happy second, Mansari. Ayan. Yan, happy second Mansari. Ayan. Alam mo na kung sino ka. So, guys, samahan niyo po kami muli sa journey po namin. So, ito po yung continuation ng therapy. Nirefer sa akin ni Sherwin to sila Guerco family. Sabi nga, kinukumusta ka. So, sa tulong at awa ng Diyos, ito, nagbalik tayo muli. So, ang ating mission, alakarin sa Apo Delita. So, what's yung potential yung ating gagawin? Dahan lang. Eh? Mamaltok yan. Ano? Kaya ko naman natin, pagsemi kanya niya. Ito atulid bigla. Manyang kepa, ikanyang kepa, bagya-bagya. At niyang mamaltok. Babayo. Kung yung kesag ka, hindi ka bitis-bitis. Babayo.
Susunod po, yung ka mag-ulo. Susunod ka rin. Suko. Buwan, buwan. Hindi, susunod. Ito ka naman dapat. Okay na po ito. Mga posisyon na kayo. Ngayon eh. Amat yan. Bumi, may naglakit mo. Hindi nga sis na eh. Ikiatas. Hindi nga ibinatis na. Kaya ka pa yun. Wow. Sige ba yun? Ini atatas kayo niyo. Wow, wow. Smile eh. Dito. Kanina ang kelo gusto. Wow, wow, lucid yan. At least may pagalaw to. So hindi tayo mahirapan sa kanyang left, lower limb, or lower extremity. Kasi nung iwanan ko bago siya mag-stop for check-up, talagang gumagalaw na ito. So, this a big chance to walk here again. Yan, ha? So, matutuwa nga yun si Alex saka si ano, anak mo. Siya po mo. Ano na siya yung anak ko caregiver. Wow, siyempre, kaya naman. Kaya mana ng tugtog ko siya. Yaman ako, Berry Santo. Ha? Yaman ko, piling ka mo. Nasawa. Berry Santo. Alam ang mga anak ko, eh. Hindi ka. Piling ka mo. Hindi ka. Kaya doktor ko. Uri napin mo kanyan. Kung anak ko pwede gaya nga na ako eh. Dala anak kaya bang karelo. Kaya bisa. Galing. Kasi siyempre, matpalit tayo. Wow, wow. Ayaw mo yung sawa. Oo, puta pang magpanyo ko. Ayaw mo yung sawa. Uri na magbakasyon kayo pang kay Mercedes. Pero pati na ang sabi pa niya. Pagkati ko pa. Pa-therapy ko. Wow. Sayang naman tangay. Panahon. Sabi, Dr. Vic sabi. Sabi, Doktor, kasalanan mo, teka naman. Wala bang bakasyon datang lalakad? Oo. Baga makalakad na. Hindi mo nyaman.